Pops, ngayon ay pinatingin ko dito sa isang Bangladesh workshop, Muhammad Shahid. So, yung assessment niya yung mga ingay, ball joint. May mga leak siya sa ball joint, sa steering rod, kaya pala maingay yung sakyan. So, pinapalitan ko na yung relay. So far, okay naman siya. So, mukhang okay naman itong mekaniko na ito. So, mamaya tignan natin yung papalitan. Pabili na ako ng pyesa. Ang ganda yung lifter nila. So, ito yung mga spare parts na nabili namin. Okay, ito meron tayong steering rod dito. Okay. Link stabilizer. So dalawa yung papalitan. Then itong ball joint na ito kailangan palitan. Sinilip namin muna yung sasakyan. At sira-sira na kaya maingay yung mga suspension niya, mga undercarriage. So karamihan ng rubber ay putok na, durug-durug na. Expected na siya kasi 14 years. So nang tatanggalin na yung tie rod. Ayan, matinding pakpukan ang ginagawa ngayon ng mekaniko. Kaya tanggalin kasi yung mga gulong niyan para mabuksan yung suspension sa ilalim. Yan mga paps, kung titignan nyo, talagang wasak na yung ball joint nito. At maingay na yung sasakyan. So bali, front tsaka back suspension talagang laglag na. And then yung steering rod maingay. Walang available spare rod, so bukas siguro mapalitan. So nandito na tayo sa kabilang side. Tinatanggal na rin na yung gulong, brake, yung disc niya para masungkit yung tie rod. Okay, so now tanggal na niya isang link doon. Okay, so ito damage na rin. Then dito may leakage dito. So yun ang mga papalitan. And then dito rin yung maingay dito yung suspension. So ang dami na sakyan. Pero dito medyo okay to. Yan, yung rubber nito ay wasak na rin. This one look. What's up? So, yun yung bago, papalitan na niya. Okay. Yung ball joint. Maganda yung kanilang lip dito. Walang kaingay-ingay. Electronic. Đó quá.
저것을 드시는 분이 So dito yung masakit. Bali lang dito, workshop to karamihan. So, Shahida Auto Repair Shop, mga paps. Mga paps, ito palang may-ari ng talyar, itong magkapatid na ito, dalawa. So, nagre-rent daw sila rito ng 50K per year. Rental pa lang yan. Which is around 600,000 per month sa ganitong size na shop. So, I think kailangan mag-invest dito ng mga around 200,000 para sa total cost ng pag-open ng shop. Meron din daw silang paint shop dito sa likod. Mga tinunong makausap to, so check natin result kung mariresolve. Pero dinouble check ko naman yung issue. Talagang wasak na yung mga pyesa. So napalitan na ng bagong rubber to. Ball joint. Okay na siya. And then yung sa center. Yan. So tinatanggal na yung tie rod niya. This moment, and is fixing my tie rod, no? Rubber tie rod. Axle. Axle. inner joint. So, expert tong dalawang to sa under chassis. 30 years, no? Experience. Yeah. Very good, 30 years. All cars now, Ahmad? Yeah. All cars. I'm promoting your channel, your shop. Yeah. So, tapos ito, natabit na yung axle sa yung thing niya. Okay, so, kapit na lang. Ayan. Yes, Muhammad, say 2 hours. Now I fix 1 hour. 1 more balance. It's quick. Master. So ngayon mga paps, dito naman tayo sa suspension sa likod. Papalitan niya ng shock absorber. Wasak na rin itong shock natin. So mga 30 minutes na trabaho to, installation, removal ng shock absorber, dalawa. Sa harapan medyo may damage na rin pero wala na tayong budget, so next time na lang. So pagagawa pa yung steering rod niya na may damage din. Itong jack na to mga paps ay kung may carry daw ng 550 kilograms. Ang payat niya pero malakas. Ang brand niya is Top Jack. Yan. Top Jack. Usa. Made in China. Okay. So per shock replacement, tatanggalin niya itong isang shock. Tinanggal na niya yung lumang suspension. Then i-install niya yan. Minsan tumabang itong mga lahi na ito. Ang problema lang minsan durability.
Minsan palpak ang kabit ng mga yan. Yung madalian lang tumaba. Ang Pinoy kasi, sabi nga nila, slowly but surely. Ang mga ito talagang bisan upak kaya walang dating nito. So pagkatapos nito ay yung kabilang side and then babaklasin niya yung steering, titignan ko ano yung tumutunog doon. Alright. Agree. So nasa safe. Napadito na yung pangalawa. So ito ay sabot na yung shock absorber. Sabog na yung shock absorber. Kaya papalitan natin. Yun yung bagong shock niya na papalit doon sa damage na part. Okay. So yung mga pyesa naman ay legit. Galing doon sa shop ng Hyundai talaga. Kaya I'm sure na matibay compared na sa China. Bilis lumabahan. Na-installed na niya yung isa rito. Tapos na. Brand new na ito. Wala na leak, so wala na yung ingay niyan for sure. So ang remaining na lang dito yung sa steering. Pag natapos to, babaklasin. And then titignan ko ano yung nakiklik doon. Actually mayroon siyang indication na EPS, Electronic Power Steering. So ang suspecha ko at ng mekanika ay doon mismo sa steering rod niya. Maaari may nabasag na plastic doon na washer. Normally kasi puro plastic yung Korean car. Mapa Hyundai, Kia. Halos karamihan ng mga parts dyan, external, ay plastic sa bodyworks niya. Kaya tingnan natin mamaya. So tapos na yung mga suspension. And then kabit na yung gulong, then doon tayo sa steering. XX. So tapos na yung suspension niya, front and back na mechanical. So hopefully wala nang maging issue rito sa ingay niya, except doon sa steering. And then yung hazard light niya, blinkers ay okay na rin. Napalitan natin na relay. So at the same time, pinaikot ko na rin yung gulong. Rotate ko na rin. Ayan. Okay, halos complete na to. Gulong na lang to. Mabilis naman yan dahil automatic lahat ng mga gamit. Alright. So tingnan natin, test drive natin mamaya kung solve ang issue ng mga suspension niya. Okay, so yan, binaba niya na ulit yung sasakyan at kakabit na yung gulong. Final touch. Ang ganda ng lifter nila mga paps, talagang walang kaingi-ingay. Electronic daw to. Made in China. Ang brand niya is Launch. Yan. So binili daw to ng 9,000 dirhams. So around 110,000 pesos sa atin. Okay na rin yan kung mag-open ka ng shop sa atin. Kaya kabit ko na yung gulong. So work is done. Completed. Test drive na lang namin. Final stage na, isang gulong na lang yung kakabit niya. Pinalagyan ko rin ng tie wrap yung mud cover niya. Dahil backlog na rin eh. Tie wrap ko siya. Okay na tayo mga tops. Test drive na lang namin.
Na chinecheck na yung steering. May tumutunog kasi doon. Okay. So, going to twist like this. Okay. So, hinahanap na yung tunog na yan. So, you put grease first? Yeah. You check, huh? Cutting, full cutting. Bas. No, lock. Fixing key. Yeah. Cutting brother. Cutting? Yeah. Left, right? Other side. Full, Okay, full, huh? Okay. 1 second. Cutting. Right, left. Left, right. Hmm. Other side. Right? Full. Full. Lock maybe. The other side, left side. Left side. Cutting? Cutting. Full. Full. Okay. Other side, left side. This left side already. Okay. Inside.